Manong Jireh, back at it again with a brand new Alak Tutorials, ladies and gentlemen. And I'm not alone, I'm here with you today with... Hinipan ko talaga. Ang ihahalo namin ngayon is Ginyakulait. Ang pangalan niya is Ginyakulait, no? So, una niyong kakailanganin. Wait lang, no? Ang ganda ng ano natin, background natin yung Oh my God. Tapos meron lalo na to, oh! Oh. Di ba? May pambuk. Red doors, tapos pambukas na tayo. Hindi na natin gagamitin yung ngipin natin. Nice. Tapos meron bang May candle pa si Mayor. Talaga magbago Mayor San Juan. Okay. Okay, ang pinaka-importante niyong kakailanganin, hindi niyo naman pwede gawin to pag wala ito. Yes. Pichel! At ang pangalawa naman no? Sabay ano to, galing to sa mga Espanyol. Ito ang lalagyanan ng dingdong. Pulutan! And next, ito yung kailangan niya din to. Yakult. Kita ba? Yan. Yakult. Kailangan niya ng Yakult. Kaya nga Yakult! Nice! At hindi naman mabubuo ang yakin. You need to stop everything. What are you doing with your life? Ano ba? Ginyakulait. Ginyakulait yung walang light. Eto na yun, no? Chocolate. Chocolate. Naging Pwede- choco na lang siya. Kulang siya ng spell eh. Bali yung tindahan na binilan namin. Kung hindi chocolate, Choco. Choco. Basta lasang Choco. Oh, basta ka-spell niya rin. Ang panghuli, Siyempre, it's not an Alak Tutorials without... Ten-ten-ten-ten. alak. Alak. So, ito yung alak natin ngayon. We're back in the game with Bilog. So, isa nga pong Bilog. So, ano ba yung kailangan natin gawin? No? Paano ba natin mahalo ito lahat? Siyempre, unahin natin to. Yes. Hap. Hap ba? We have to make... Bubuksan muna natin, ha? Ito bubuksan po natin ang parental guidance mo muna. Oh! Wow! Galing naman yun! Works! Yung pako, yung pako. So you have to put half. Okay, now na yung half nito nandito na. Next is Yakult. Paano buksan niya yung ganito yun eh? Na-chop yan talaga yun. Diba, nakaiwala yung tatlo, di ba? So yun, kailangan niya ilagay yung Yakult. First, okay, up next is Choco. Choco or Chocolate. Basta kung ano man! Basta yun. Basta ganitong lasa, pwede nga chaki yata eh. Oh, hindi. Kung ano kasing lasa nito. Kung ano lang kasing lasa nito. Snip. Wang-wang talaga. Okay, you gotta put... Isang ino mo. Nakakaakit ang tsura niya, men! Mga unggay, no? Delay. Ito, special shoutout sa nag-message sa Gplanaboyz Facebook page na nagtanong paano magsindi. So, tuturuan namin kayo kung paano magsindi. So, you see this bottle of gin? So, kailangan, nakikita niyo po, para masindihan nyo, nandito banda yung alcohol para from here, maabot dito, lahat to, liliyab. Ayan. Papalabasin nyo muna ang apoy, hindi yung pagkasindi nyo, tapos nakita yung apoy na blue sa loob, tapos tatakpan nyo. Sasabog kasi Sasabog yun. Ayun. Kung narinig nyo to,
Yun. You're doing the right thing. Tama. Ginagawa niyo yung, you're in the right direction. Sabay. Oh, palabasin nyo muna. Oh, Kailangan pa, ayun nga, pasingawin nyo yung apoy. No? Kasi, there's a possibility na pwede sumabog sa mukha nyo, sa pagbumukha nyo, yung gin. Ito, pahinga nyo. Ayan! Pag narinig yung... Ito, nahanap ko na siya. Siya si Aaron Mayuga. Boss, gawa ka naman ng video kung paano magsindin yung lighter tas bote. Ayun po. Yan. Ito yung pinaka-crucial part. Pinaka-mahirap. Next time. Oo, ayan, dito. Tignan nyo kung paano bumaba yung Ayun! Nakita ba? Kita nyo yan? Saan nakita yun? Yung sumabog. Woo! May tunog siya, di ba? May tunog. Ayan! Pag nahigop ng gin, ay ng bote, yung nandito, ayun, you're in the right direction. Super. Ang ibig sabihin nun, nasindi nyo ng maigi. Ayan, yung laman na nasa loob nito ngayon, wala na siyang alcohol sa loob, di ba? Alright, ladies and gentlemen, that is it for the Alak Tutorials. Hoy. Hindi pa tayo tapos. Ang dami pang kulang. Ano kulang? Ano iinom tayo dito, ha? Isa sa mga important is shot glass. At meron ko isa, pare, may nakalimutan pa tayo isa. Paano natin ito kung hindi siya Malamig. Oo, tama, di ba? Okay. Brace for impact! Brace for impact! Launching in 3, 2, 1, brace for impact. Kita niyo po yung mga ano. Oh my God! Ayun, oh. Magkadaya. Pakita natin ang replay with matching slow-mo po, ano? Ayan po, ano? Oh my God! Yung pagka-impact na, ano? Dapat ganon. Hindi kayo pwede mag-alak tutorials or mag-inom ng alak nang hindi nyo dinadabog yung yelo. Masarap po siya pag dinadabog, ano? Ganun. Kahit napunta yun dito, Kahit napunta to sa ulo niya. walang maduming Yelo alak, yelo, sa lasinggero! As much ice as you want po, mga kamay, no? Ay! Ay! Wala. Siyempre, lagyan nyo din ng yelo yung shot Okay, glass nyo. Yan, halo-halo. Why? Here carefully, kailangan ma-mix well lahat ng ingredients at yung flavor ng lahat. Ay, baby. Bunga! Hindi ba ingredient yung lasa? May aftertaste ng gin kasi kinalahati namin yung gin. Nga, super kalasa nga yung Boracay. Parang nagdo-dominate talaga ang mga unggoy yung Chocolait. Chocolait yung nagdo-dominate. Chocolate tapos yung Yakult. Hindi masyado lasang Yakult. Hindi mo siya malalasan kasi parang nag-mix na nga siya. Pakita mo na sa camera. Pakita mo na yung camera pogi na guest natin. Yung kita. Yeah! Alright! Yeah! I'm a fuckman! So I would have to say 8 out of 10. So parang naman sa akin, yung ayun, 8 over 10 din. Ito, trivia lang mga unggoy. Yung pinakadulo ng isa niyong shot, yun yung masarap talaga na lasang-lasa niyo yung chocolate. Kasi lasa niyo yung chocolate. Parang may nakakalimutan pa tayo eh. Hindi Out. naman buong ang inuman nyo pag walang... Pulutan! Ano nga ba pulutan natin ngayon, Manong Jireh? Ang favorite ni Kuya Jobert! Ding dong! Nakita niyo po yan? Well, always the chips! Then you will say I ate the chips. Always making sumbumok!
Pero wala akong sinasabi ngayon na ano. Ang meron, sabi niya akong kumain na ako ng gift. Wala akong ginalaman doon. Wala akong kinalaman sa pinagkakain ng ano. Sabi niya, Hindi ako mahilig sa chichirya. Ikaw, putang niyo mo, kanina pa ako ngayon sa'yo, ha? Putang niya, kanina mo pa pinagbibintang ang bata. Shoutout nga pala kay Yama Samodyo, Jungshuk Ashley, Opry Mesent Judge, Tintin, Xian Borromeo, Nico Rebolo, Jonel De Lima, Gonet! Troll Guy TV, RCC. And Luis Lapus, Mr. Rio, Rodson Spogi, Ron, nakapanang R-O-N, Marion Jan, Bettines, Benitez, Vince Tracy, Ballesteros, Ed Sir Josh, Joaquin Domingo, si Sunday, David, Kambangan, Mr. Moon, J Gaming 27. Yun nga, like, comment, share, subscribe. Shot! Naway mapakinggan mo at timult ang iyong mga mata sa mga bara na malaapoy na aming pinagbabuga. Sarap ihampas sa mga pagmumuka, sarap na ito pinakita kumbaga para paggawa ng Rizal ng mga nobela tungkol sa mga alipusta. Pero uks lang sa amin yun kasi hindi kami nagmamadali. Kami ay makatang kabataan lamang na hindi pala